makalat yung office ko, guys. Hindi siya makalat, maganda nga lang. Makalat kasi kahit saan nyo ito, padalas Pilipinas, hindi ko pa na ano. Nagrarap lang siya ng regalo. Good morning, Philippines! Yun guys, minumove ko dito yung table ko. And, continue lang tayo sa pag ano. Nahulog na lahat yung ano ko. Ang dami kong ginagawa. Ay, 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 ay. Yan. And, yun, vacuum muna ako guys. Ilinisin ko dito na area. Kasi, kailangan. Sit up na yung ano Bloyet. Nakalimutan ko kasi guys kung paano ito i-sit up. So i-ano ko lang ito, i-mute ko muna yan. And yun, nakalimutan ko kung paano i-sit up. So ngayon nag-record na naman ako. Naghanap ako kung paano siya i-sit up. So yun yung problema. And ngayon, punta tayo sa baba. Let's go na. Come on. Come on. Come on, let's go. Come on. Habs, aroy ginuo ko ning iringa. Let's go downstairs. Come on, let's go. Come on, hurry up. Hi guys, nakaluto na ako ng rice. Tapos na akong naglilinis. Kasi continuation namin yung video kahapon na yung nakita ninyo na dumpster dive na nag-haul ulit kami dito ni Brenda. So, ang mga gamit kasi na nakuha namin sa dumpster diving nandun sa sasakyan. So, nilagay ko na siya sa garahean. Sa garage. And yun, mukbang po kami. And separate video po yun guys. Alam nyo guys, nakakasad kasi yung isang, hold on guys ha. Nakakasad kasi yung isang channel ko, yung main channel ko, yung pinakaunang channel ko is ano, monetize yun siya guys. And then, pinadalhan ako ng YouTube kasi hindi na ako nag-upload, hindi na ako nag-update doon. So, pinadalhan ako ni YouTube na kailangan kong magkuha ulit yung rules nila na 4,000 hours watch time. 4,000 hours. So, ngayon, iwan ko kung anong gagawin ko dun sa channel na yan. Monetize kasi yun eh. And then, nag-ano ako kung ano yung gawin ko. Kung continue ko ba yung mga mukbang. Or, kung yung dumpster dive doon na lang ba. And then, yung pinaka-main channel, yung channel ko na family channel is, ito siya. And, so yun, nag-isip ako kung anong gawin guys. So, let me know, mas mabuti bang isiparit ko yung dumpster dive doon na lang. At sayang naman yun guys. Sayang talaga yung channel. Yun yung pinakauna kong channel talaga. Hindi man yung pinakauna. Iwan ko. I think yun yung pangalawa. Hindi siya pinakauna pala na channel guys. Hindi pala yung main channel ko. Ito pala yung main channel ko. Nagtataka ako, sino ba yung nauna?
ito pala yung naunaan din. Ginawa ko yun for mukbang. Pero matagal na yung channel na yun. Connected siya nito na channel. But anyway, kunin ko si Brenda guys. Mag-order kami. Nag-order na ako doon sa Filipino store ng crispy pata para, para imukbang namin sa taas. So yun, kita-kits tayo mamaya. Hi guys, iiwan ko na lang muna si Tami. Tinext ko siya kasi nandun pa siya. Nandun pa siya sa shower. And then sabi ko, hindi na ako maghintay. Magkita lang naman kami dito din. Babalik lang naman din ako. Kunin ko lang yung order ko sa Filipino store. And yun. Ang ginaw sa labas, grabe guys. Alam niyo kung anong temperature sa labas? 29. And then mahangin pa guys. Na kami sa Filipino store guys. Si Kuya nagluluto. Busy si Kuya Romel. So, gusto kong kakain konti. Hi ate! Morning. Kain. Ha, magkano yung ano te? Ano yun? Lumpia. Guys, nagutom. Sino sumatawag? Yung sa group na. Nagutom kami. Nag-order kami ng pata. Pero, pagdating, tignan mo yung kamay ko, big kamay lalaki. Parehas tayo, oh. Bakit yung color ng kamay mo may itim? Nilagyan ko ng itim din. Ayaw ko ng itim. Nilagyan ko ulit ng ganito. Dapat sinuot ko din yung ano ko. Nakakalimutan ko kasi din. Nagutom ako guys. So, kuha muna kami ng ano. Ano to be? Lumpia. Pasandal ko ha. Yung video mo ba be? Bakit parang hindi okay yung video mo kagabi? Ano, naka-zoom siya, no? Parang malapit. Hindi ko lapit. tinignan. Sorry. Pero okay, basta. Okay lang basta wait. O, tignan mo. Ang pagmamahal ko sa'yo. Charot. Makalat yung office ko guys. Hindi siya makalat. Maganda nga lang. Makalat kasi kahit saan ito, padalas Pilipinas, hindi ko pa na ano. Yun, inano ko kanina, galing yan dito. Sabi ko, kailangan ko ng space. So, kanina lang pala? Oo, minob ko ito with Tami. Ayan. And then, busog boy ako. Sakit. Patay ng stress. sakit kasi grabe. And then dito, yung light, maganda itong light is kapag maginaw kasi nafe-feel mo yung init. Mainit, nafe-feel ni Brenda yung init. Ayan. Inubos ka na yung lato mo. Mas mabuti nga inubos mo So yan. Tawa ko sa ano mo ba? Hindi ka makahinga. Sakit be. Di ba? Maganda yung ano. Kumakain pa ako. Dito, kumakain pa si Brenda. So, dinadrop na namin si Brenda kanina lang. And, ngayon, pupunta na naman kami sa grocery store. Sporting goods kasi maghanap ng regalo sa pamangkin niya. So, yun. Kaya, andito kami sa sasakyan. Isama sana namin si Brenda kaso darating na yung asawa niya So kami na lang ni Tami. Sabi ko kami na lang muna aalis. So, yun. Say hi love. You don't say hi this morning. Hey guys. Yan. There's no traffic. We're gonna go exit very soon. Dito kami guys. Tignan nyo guys. Ang laki ng titi guys. Deck talaga guys, ang laki. The deck. Dito kami. Maganda pala dito guys. Kasi ang daming mga pangdamit, mga pajama balok Maganda pala dito. Look, mga ganito ba? Maganda Marami pala ditong mga damit. Magaganda din yung material. The material is also nice, right? It's strong. Look at this. Yeah, that was pretty nice. Huh? Like, $70. yeah, ang precious din, ang ganda ng presyo. Ito yung bibilhin namin guys, pang bata. Yung mga ganito ba? Look. Andun sa taas. Ang mahal naman. There's a battery inside of it that you have to charge. So which one is that? Now the battery one is that one up there. Okay. This is all spring for both of them. Okay. That one is spring and this one is CO2. Guys, may nabili na siyang baril-baril.
Yeah. Anyway, kanina pa lang kami dito, guys. Andito si Tommy, may kausap. Kanina pa kami. And, off ko lang yung ano. And, mag-edit lang ako ng video. Okay, wala na akong ganap dito. Pinakain ko na sila. Punta lang ako sa loob. Punta lang ako sa taas mag-edit. And then, ito, gusto namang pumasok. Hindi ka pwede makapasok doon. Hindi ka pwede. Tingnan mo. Sasama na naman yan, no? You stay there. You wanna go inside? Come on in. Okay guys, yan. Diyan muna si Tommy. Ako naman, balik tayo dito sa opisina ko guys. Opisina talaga kasi ito talaga yung main office ko from the beginning. Social ba? Social my office. And then, pwede itong patayin yung light para maging, parang nice ba? Gloomy-gloomy, ganun. And asan yung ano ko? And then, yung wood. Yan. Yan lang yan. O, diba? Nakaano na tayo. Bakit parang sobrang ano? Hindi masyadong makita. So, yan. What is the problem? Where's your dada? Where's dada? He went outside. What is he doing out? Why? What the heck is light? Kind of light is this? Red, white, blue. Red, white, and blue. What the heck? Why is it red, white, and blue? Flag? Hey, look at it. Yeah, but why? Where did you find the red? And where you? You can shine the red and the blue if you want. No, forget it. I'm cold. Bye. Bye. I'm freezing. Hurry up. It's freezing. Wait. You turn it to red. Make it to red, Han. Red only. What is wrong with him, guys? Okay na, Han. I'm going in, Han. He's crazy. He changed the light outside. And then the light is red, white, and blue. It's a flag. Itong asawa ko, kahit ano-ano na lang yung ano. Habs, this is for you, oh. That's for you, Dimps. When we consider the brightness of pulsating variable stars, we start to see a possible explanation. Say bye-bye, love. Hi, guys. Night, guys. Nagrarap lang siya ng regalo sa pamangkin niya. Ang, ano. Sin lang siya. And, i-in ko na tong vlog, guys. I-in namin. Thank you so much, guys, for watching. Salamat sa panonood sa inyong lahat dyan. And, hala. Did I end the vlog today? Han, we're not gonna use this, right? What? This one. Why? Are you gonna use it? Yeah. Huh? Why not? And thank you guys. Thank you so much guys. And I'm gonna end the vlog because bukas na naman. Punta na naman kami sa isang bahay. Drive na naman. And yun. So anyway, bye guys. Time-lapse na lang natin si Mr. Time-lapse.